Huwag ka nang ngayon. Asa man di ay ka. Video na highlight video. Highlights youtube.com ba? YouTube upload is YouTube highlights. Just watch Happy. Yeah. Wow. Anong martilyo mo na pampanday ni ka? Bobo. Oo, magano po. Wala sa mga naway po. Ito, ano ako? Ito na ba? Ana, ular na. Hello guys, just watch. Hindi na ba na ako nilitan ng backlog music? Parang dili. Hello guys. Mayong hapon guys. Just watch. Hello guys. Hello guys. Ako i-mute ako. Hello guys. Just watch. Ay YouTube na ito mga ito. I-upload na ito mga. I-upload to. YouTube na ito. Ito. Okay guys. 100% upload and then tamay lang dahil ang karaan ng pag-up. Ayun lang. Iba lang nila ng pag-up. Kasi pag i-kuha mo. Hello guys, muna siya repair machine shop guys. Ganahan mo may forward, bulldozer, leader, itong ligid nga hills, nga foothouse. Go na mo guys, kay bulkito na natin.